Hello guys, in this video tutorial, I will reveal the secrets and tips on how to grow your subscribers kung bago ka pa lang nag-YouTube. So kadalasan problema ng mga YouTuber ay walang mga subscribers or walang nagsusubscribe. So ituturo ko po sa inyo yung tips. So reminder lang po, make sure to watch this video until the end po para sa isang bonus tip na sigurado makakatulong sa inyo. Bago ka pa lang ba sa YouTube at gusto mong kumita dito sa YouTube sa pag-upload ng mga videos mo, I'm sure problema mo rin kung paano makakuha ng at least 1,000 subscribers para ma-monetize ni Google AdSense. So in this video tutorial ay ituturo ko mga simple yet effective na mga tips na maaaring makatulong sa iyo. Tip number 1, make sure that your videos or content are informative. Informative kasi kadalasan nagiging source of information na din ang YouTube dahil sa laki ng community nito at dami na ng mga informations dito. Kadalasan yung ibang mga estudyante ay dito na rin nagre-research. So kailangan informative yung videos mo or yung content ng YouTube channel mo. Entertaining. Make sure na entertaining yung videos or yung content na i-upload mo sa YouTube channel mo. Kasi nagiging source of entertainment na din kasi ang YouTube. Maraming nanonood dito, pampalipas ng oras, or gusto nila ng mga katatawanan o iba't ibang entertainment na gusto nilang mapanood. So make sure na nakaka-entertain ng mga tao or audience yung mga videos mo. At kapag nagustuhan ito ng mga tao at nakaka-entertain yung mga videos mo, siguradong magsa-subscribe sila at aabangan nila yung mga susunod na videos mo. At syempre dapat yung mga videos or content mo ay trending topic or yung mga pinag-uusapan sa social media or sa community or sa YouTube community. Ganong klaseng mga video, I'm sure marami ang magkakagusto nun at marami ang magsusubscribe sa'yo kapag kadalasan ng mga videos mo ay nasa trending topic. So tip number 2, promote your videos on any social media like Facebook, Twitter, or Instagram at marami pang ibang social media. Dahil alam naman natin na marami ang tao sa social media, especially Facebook. Halos lahat ng tao sa buong mundo may Facebook. So pwede kang gumawa ng page para i-promote yung YouTube channel mo or yung YouTube videos mo. So tip number 3, join Facebook groups of new YouTubers and cooperate with them to help each other. So pwede kang sumali sa mga Facebook groups ng mga newbie pa lang na mga YouTubers at makipagtulungan ka sa kanila. So maaari ka rin gumawa ng sarili mong group. Depende na sa'yo. Pero mas okay kung sumali ka sa mga malalaking groups na at makipagtulungan ka sa mga new YouTubers doon. So pwede kang makipag-sub to sub sa kanila. Pero kailangan maging honest ka rin sa sarili mo at maging honest din sila sa'yo. Kasi yung iba kasi nag-unsubscribe para lang yung nanuloko. Pero para sa akin, okay din yung tip na ito kasi meron naman talagang iba na nagsasub talaga para lang makakuha ng subscribers at sabay-sabay kayong mag-grow as a YouTuber. So kayong mga ka-YouTuber, alin sa mga tips yung feel nyo effective o yung pinaka-effective para sa inyo?
Comment down below para malaman po natin. At kung may mga tips din po kayo, pa-share din po sa comment section below. At don't forget to subscribe to my YouTube channel for more helpful tutorials na maaaring makatulong sa iyo. And thank you for watching.